first casting na tuwa sa Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Kanang guys, pasensya na ha, kanang pasigmatinga mo guys nga kanang magtagalog po. Namang nag-request na ang first cousin si Francis Lindy Guzman nga tuwa karon siya sa Bulacan. Laking Melawa, Bulacan. Mo ang i-vlog ron. Kanang mag-vlog ko nga magtagalog ni ron. Magtagalog ni. Tagalog buluktot o Tagalog Halag magka baluktot ha. Kamo na isabot. muna itulin. Kamo na itulid kay iba ang Bisaya mi. Na asang ipakita ang mong iring nga ning apil ko dari. Apil ko na vlog. Sige ni sa kuban-uban. Tagalog na. Okay. Sugod nami guys og Tagalog. Tar maragi kalbaan ko guys. Sugdi na natin. Kalbaan ko guys. Sa Tagalog ba? Kinakabahan. Asa man tawag muna ko eh. Magandang umaga. Magandang umaga sa lahat. Anong sunod sa umaga? Tanghali. Nandito po kami ngayon sa sa Sadya. Nasa biyahe kami. Papunta kami ng Palengke. Dagdagan mo. Para kasi ako nakabahan kung anong isusunod kong pag salita pa kasi Taga saan niya ano? Talagang si ano, sikat na yan si ano. Dagdagan mo nga. Insan, ano ba? Hindi ako masyado makapag-isip kung anong isalita ko pag Tagalog ako. Nahihirapan kasi ako. Sanay kasi siya sa Sanay kasi kami sa Bisaya. Salitang Sa salitang bisdak. Insan, kumusta ka na? na kayong lahat. Kumusta na kayong lahat dyan? Sana okay lang. Sana okay lang kayo, mag-ingat kayo dyan palagi. Kasi kami dito okay lang. Si tatay mo, kumusta na? Yung mga bibi mo dyan, sa asawa mo rin, kumusta na? Laki, Tagalog po to laki. Si Lucky Tagalog din, no? Minsan, no? Yung ano namin, Pusa. pusa na makulit. Laging sumasama pag sa pumupunta kami ng ano, highway. minsan na yung sa Tagalog sa merkado, Palengke. sa Palengke. Andito na kami sa highway. Stop muna kami kasi ano, pag sabay Tagalog ug mulabang din. Nabitong gi. Sige. Oh. Meron pa. May motor pa. Libre. May bayan. Okay. Libre. Punta na kami ng Palengke ngayon. Maghanap buhay. Ito lang kasi yung palagi naming ginagawa. Na pumupunta ng Palengke araw-araw kasi naghahanap buhay. Naghanap ng pera. Naghahanap ng salapi.
tayo dito sa Kalisod. Alin? Hindi alam kung anong isusunod na salita na Tagalog. Bigas. Pagbigkas ng Tagalog. Ay, sis, mag-aaral. Walang subject noon. Napag-isipan ko, mag-aaral pag-aaralan ko ng mag-Tagalog. Paano mag-Tagalog. Lucky. Okay ka lang ba dyan? Ha? Chillax Oh? Tingnan nyo guys. Chillax Ang aming pusa. Lucky, nagugutom ka na ba? Ha? Nagugutom ka na ata kasi yung Ata, nukos? say Tagalog din na Ata, nadakpan. Nahuli. Daga. Kasi yung nahuli mong daga kanina, Ito na. pinatay mo pero hindi mo Kain na kinain. kami. Andito na kami sa Palengke. palengke sa Alicia Bohol. Nakalimutan ko. Teka, hintay ka muna. Hindi ko muna, isasara ko muna itong bintana. Lucky, sige baba. Baba ka na. Baba ka na. Tagalog. Day, marami ka bang alam dyan na Tagalog? Kasi yung insan ko na nasa Bulacan, na si Francis Lindy Guzman, nagre-request kung paano gusto niya mag-Tagalog. Lucky! Uy, mamaya na. Lucky! Shh! Lucky! Tana! Good morning. Pwede yung padaan? Padaan lang po. Good morning sa lahat. Lahat ng mga sales lady. Ito insan, mga sales lady dito sa market. Siguro nagtataka sila kung bakit ako nagtatagalog. Kasi yung insan ko nagre-request. Nandun kasi siya sa Bulacan. Sabi niya, insan magtagalog ka, hindi ko maintindihan. Kaya, bahala na kung magkabulol-bulol. Pasensya na. Ay, good morning. Insan, ito nga pala yung si Tagalog ug kuanti, ni-request mo insan Tagalog ug Binaji. Tingnan nyo guys, nag-iisip pa. Tinatanong ko kung anong tawag, pag Kabinaji. yung asawa niya at saka asawa ko, magkapatid. Kabinaji. Kabinaji? Yun ba? Kabinaji ko, insan. Si Ate Ilin. Sige te. Kay bubukas muna ako din sa sa tindahan. Sige, bye. Insan, nandito na po ako, insan. Pasensya na. Ang dilim. Madilim. Hindi pa nakabukas yung ilaw.
Ganito kasi kami palagi. Pag uwian na, ino-off namin yung ilaw. Para safety. Nasaan kaya yung pusa ko? Si Lucky. Okay. Tapos na akong grabe, sobrang dilim. Napakadilim. Pasensya na. Open ko muna yung light, insan. Aray. Napakatigas yung switch. Okay, insan. Bye-bye na. Kasi mamaya naman ako mag-vlog kasi may pagdating ko dito sa tindahan, dami na akong gagawin. Kaya yun lang lahat masasabi ko kasi hindi mag-prepare na ako ng mag-init na ako ng tubig para magkape. Sige, bye-bye. Insan, ingat kayo dyan. Ingat kayo dyan lahat. Bye-bye-bye.